Hello guys, welcome po sa ating munting channel, Love Shumay. So ayan guys, ito na yung ating pinakbet. So ayan, na-miss ko to sobra as in. So kasi hindi kasi ako nakakatikim ng pinakbet sa Saudi. So ngayon nandito ako sa Pinas. So nagluto ako ng pinakbet dahil sobra ko na-miss to, lutong Pangasinan. So ayan guys. So, ayan guys, kain tayo. Pinakbet, lutong Pangasinan. So, ayan. Bye guys.